Talagang mahaba at nagiging kontrobersyal. Mukhang hindi lang ilang araw ito, baka linggo o buwan. Pag-uusapan itong expose at pag-amin ni Colonel Garma, Rohina Garma, dating PCSO General Manager, sa kung ano talaga ang nangyari sa nakaraang gobyerno. Ito po ay inyong pakinggan. Question and answer pa rin ng mga kongresista. This time si Congressman Akop ng Antipolo, abogado, retired general ng PNP. Ito po yung kanyang direct question and answer kay Garma. Ayong paa mo, maligo ka na. Yun ang sabi ni Chairman Barbers. Ang ibig niya sabihin, may alam na kami, nagsabi ka na ng konti, ibuhos mo na. Ayan. Alam mo ang sistema, yung general structure at saka flow ng communications at saka flow ng monetary considerations, pero hindi ka kasama sa sistema. Ngayon, insofar as the question of the Honorable Fernandez is concerned, whether you have romantic ties with the President, I leave that to the imagination of the Honorable Fernandez. Hindi na ako magtatanong doon. At hindi, ano ha? Madam kasi, Garma, meron po kayong affidavit at saka diagram na binigay. Pero tama po yung sabi nila, wala po kayo. Hindi po ba? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Now, how would you know these things kung wala ka sa sistema? Nung pong umpisa po na inaayos po ni Sir sa CIDG, yung mga ganyan po, since friends ko rin naman sila, yun. And parang nalaman ni Sir Leonardo din na kaya na, siya ang na-mention dahil po nagtanong sa akin si Presidente, nagkukwento po siya. And pag nandun po ako sa pisina, nakikita ko yung movement. So lahat ng information mo tungkol dito sa war on drugs na nakalagay dito yung sa iyong affidavit at saka dito sa diagram na binigay mo, galing po lahat ito kay Colonel Leonardo in your meetings with him? Yes, Your Honor. And yes po. And yung experience din nila sa ground? Experience nila sa ground. So in other words, sa lahat ng bagay, hindi po kayo kasama, pero karamihan sa detalye ng operation ng war on drugs, alam po ninyo. And yet, you say, hindi ka kasama sa sistema. Alam ko po, Mr. Chair, kasi po, kami po din sa ground, nakakahalubilo ko yung R2 namin, yung mga operatiba, yan po pinagkukwentuhan. And there was a briefing na pagkausap ko siya, si Sir Leonardo, nakukwento niya yung level, saan na ba yung level 1 na yan? Hindi, dahil pag level 1, ano lang yan, ordinary, nag-explain siya. I cannot recall na lang po yung specific amounts po sa lahat. Okay. Nag-explain po siya sa akin. On that day, you said that you were called by the President. Dalawa lang kayo nag-usap. Yes, Your Honor. Tapos, hindi mo inaamin dito sa amin sa previous hearing na hindi ka malakas kay Presidente Duterte. Uli. I don't. Kinakausap, siyempre malakas, kilala. Hindi ko alam kung malakas. Yeah, I think so, Mr. Chair, na... Ngayon, inaamin mo na malakas ka sa kanya. Because I can see from the scheme of things, tatatlo lang naman yung kwan eh. Official na malakas. Nandun sa na level na mataas, malakas kay Presidente. Ikaw, si Colonel Leonardo, at saka Senator Bato de la Rosa. All the other officers, PNP officers assigned in Davao, eh nasa ilalim pa nga ninyo eh. Tama? Kasi, Madam Garma, all the signs are there na malakas ka kay former President Digong. Kasi, sa isang ceremony sa Malacanang, where generals of the Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, and the Philippine National Police, naka-white duck silang lahat eh. At ikaw lang ang colonel, lieutenant colonel, na mapropromote sa full colonel in blue attire. Wow. Yes, and po. The president gave you special attention, and yet,
you are very brave and blatant to say na hindi ka malakas kay former President Duterte. General po kasi si Akop eh. I would have cited you in contempt you were lying. Alam ni Akop. Pero now that you are recuperating, aaminin mo ba ngayon? During, yes, Mr. Chair. Mabuti. Inamin. Ngayon, malakas talaga. So far as the question of the Honorable Fernandez is concerned, whether you have romantic ties with the President, I leave that to the imagination of the Honorable Fernandez. Hindi na ako magtatanong. Inulit pa. Kasi kung magtatanong ako, baka umamin siya eh. Kaya ayaw ko na rin. Oh, sa totoo lang. Baka umamin ka. But anyway, nagduda talaga sila na may relasyon sa dating Pangulo. Malalim. Binanggit mo na pangalan, atindi. Romel Baktat, Rodel Serbo, Mikael Palma, they were all members of CIDG. Yes, Your Honor. Yes, Mr. Chair. And how did you come to know them? I was assigned with CIDG 2005 to 2008. And how did you know their specific assignments vis-a-vis Colonel Leonardo? As sinasabi po nila eh. Sino nagsasabi? Sila po, sir. Kung nag-ipon-ipon, sir. Nag-meeting. Okay. And sa ma-observe mo naman sa movement, oh, paki-encode mo to. Ganon. Makikita mo. Ah, okay. So, pag-pulis po, chismoso. Chismosa po tayo. So, nagtatanong po tayo, Mr. Chair. Kaya ako nagtatanong, Madam Garma, alam mo ang sistema, yung general structure at saka flow yan ng communications at saka flow ng monetary considerations, pero hindi ka kasama sa sistema. Hindi ako makapaniwala doon, Madam Gama. Now, itong si Baktat, Serbo, and Palma were already dismissed, I think, this year, right? Yes, Mr. Chair. Mga pulis lahat, oh. Sa dami ng kaso nila. Yes. They were dismissed administratively because of the administrative cases filed against them. Would that be correct? Yes, Mr. Chair. Yes. Now, dito sa diagram, kilala mo ba lahat yung mga tao na nandito? Dito sa ginawa mo? Opo, Mr. Chair. Except for... May diagram na, may statement pa. Wow. Sir, I was really trying to recall her first name talaga. Honestly, pero yung first name, in other words, you knew her last name. Espino or Spina, I wasn't sure. Pina-research ko rin po yan kagabi, hindi ako nabigyan ng sagot po. That's why it's a public knowledge naman and when you say Mooking. How did you come to know that the money came from his from her office going to a certain Mr. Pedro Parungo? Sinabi po ni Pedro, sir, yung pong sinabi ko na kung makamot siya ng ulo, sabi ko, oy, bakit? Sagot niya sa akin, problema ako, ma'am, kasi marami ng pera pumapasok sa account ko, nasisita na ako. O, saan galing? Galing kay instruction ko, pinapadala ni Mooking. Yun po ang sinabi niya sa akin po. We have questioned the former Commissioner Leonardo in the previous hearings that we have had. He has always denied itong pwesto niya dito sa diagram na ginawa po ninyo. He has always denied that whenever we have asked him that question. And now, here you are stating na siya pala ang paymaster. Now, who is telling the truth between you and Colonel Leonardo? I am telling the truth, Your Honor. Siya daw. You are saying the truth. Na siya talaga ang paymaster. Yes po. Pero hindi mo alam na ang codename niya ay Eagle, no? Tinanong ka ni Juan. Ni Honorable Rods Gutierrez. Hindi po ako
kasi code name ang ginagamit nung talagang directly involved po. Hindi po kasi ako na, ano kaya hindi ko alam na Eagle po. Well, alam mo, yung mga, alam mo yung mga sistema eh. Mm-hmm. Ako nga, wala ako sa sistema. Alam ko yung code name na yan eh. Diba? Yes po. I, honestly speaking, I didn't know po na Eagle siya ang code name. Si Leonardo Eagle pala ang code name. Alam Garma, sabi ni Police General kasi ito ang tatanong from, eh. Ako, our chairman, si Chairman Ace Barbers. Nabasa na yung paa mo, maligo ka na. Yun ang sabi ni Chairman Barbers. Ang ibig niya sabihin, may alam na kami, nagsabi ka na ng konti, buhos, ibuhos mo na. Ayun. Maligo ka na ng todo, sabihin mo na ang buong katotohanan. Kasi, as far as this representation is concerned, hindi mo pa sinasabi lahat. Wow. Yun po sa Eagle talaga po. I cannot recall. I hindi ko po alam na siya yung Eagle. Ay kasi po code ang ginagamit ng mga nasa ground, but ako I don't choose Eagle. I don't know kung sinong Eagle nga po eh. Now, sir, you have also stated in your affidavit na yung mga ibang opisyal, hindi naman lahat, na nakaka-deliver, yun ang terminology mo, ay nabibigyan ng reward ni Colonel Leonardo. Do you still cling to that statement of yours? Ang sinasabi ko po, Mr. Chair, hindi po directly binibigay. Sometimes may na-assign na dun idadaan tapos siya magdi-distribute. May ganung setup po na nangyayari. Ibig sabihin may ina-assign si Colonel Leonardo na tao para magbigay? Yung ba ang ibig mo sabihin? Hindi ko po alam kung siya nag-assign or may nag-volunteer. I don't know. But what I am aware po is merong dun ibibigay tapos yung officer na yun ang magbibigay dun sa chief of police or whoever is yung may trabaho. Meron pong sistema din po na rekta sa kanya. Tapos irerekta din na ibigay. So it depends po kung ano yung naging arrangement sa kanya. Kung yun po yung kung yung provincial director ang nag-accomplish o nag-deliver, paano ang paraan para siya ay nabibigyan ng reward? Pwedeng diretso yung PD sa kanya or may inassign po yung PD to communicate dun po sa tao niya. Pwede pong ganun. Depende po sa arrangement na gagawin po nila. Yung pwede honor, rin hindi dadaan sa regional director yung PD? Pwede rin po yun. So, ayan po ah. Bahagi po ng pagtatanong. By the way, si Congressman Romeo Acop ng Antipolo, retired police yan. Naging director pa yan ng CIDG, kaya ganyan kasi magtanong. Alam na alam niya ang galawan. At ito sinasabi ni Colonel Garma, yung Leonardo, Colonel Leonardo at iba pang mga nabanggit na mga opisyal, puro police. Kaya alam na alam ang galaw. So yung sinasabi ko ninang, nabasa na yung paa mo, maligo ka na. Ang ibig sabihin po nun, binasa mo na yung paa mo, basahin mo na yung buong katawan mo. Nagsalita ka na, aminin mo na ang lahat ng nalalaman mo sa reward system at mga human rights violation, extrajudicial killing ng nakaraang gobyerno. Inamin na po sa wakas ni Colonel Garma na malapit siya kay Pangulong, dating Pangulong Duterte. Nung mga nakaraang meeting, ayaw niyang aminin. Pero ngayon, umamin na siya. Dahil siya talaga ay hindi may inaming involved siya doon sa malawakang operation, pero alam niya. Pero aamin din po yan. Kasi huling-huli na eh. Meron siyang sinumpaang salaysay, meron siyang ginuhit na sistema at mga personalidad na involved sa operation, sa volume ng pera, reward system at marami pang iba. Napakalawak po ng operation nationwide noong mga panahong yun. Madalit sabi sa akin pong opinion, analysis sa nangyaring ito, pinagkakitaan nila ang buhay ng mga di umano involved sa illegal drugs. Ginawang hanap buhay ang pagpatay. Ginawang hanap buhay ang operasyon. Dahil sa utos sa kanila, kung sino nag-utos, inamin na rin po nila. Please like nitong ating mga video. Share po ninyo
sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo para malaman nila kung ano nangyari. Justice for all victim, justice for all na lahat ng sangkot dito sa napakalagim na human rights violation, napakatindi na karahasan ng nakaraang pamahalaan.